Dies ire, dies illa, solvet seculum infamil. Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Ate Ami na ikinuwento niya sa lahat ng nakatira sa bahay namin. Taong 1996, December, Dalisay Street, Bacood, Santa Mesa, Manila. Gabi-gabi, nangangaroling ang choir ng pinsan ko na si Kuya Alex sa mga bahay-bahay noon sa Bacood. Pagkatapos nilang mangaroling, dumidiretso sila sa may bahay namin. Nilulutuan kasi sila ng nanay ko ng sopas, lugaw, at kung ano-ano pang pantawid gutom na pagkain. Medyo malaki ang choir noon ni Kuya Alex dahil under sila ng simbahan. Madalas pagkatapos nilang kumain ng sama-sama, tumatambay muna sila sa tapat ng bahay namin para magkwentuhan. Pinapakilala din ni Kuya Alex ang bawat miyembro ng choir. Sa nanay ko, sa tatay ko, kay Tito Jerry, at kung sino pang naaabutan nilang gising sa bahay. At doon nila nakilala si Kuya Arnel. Ayon kay Kuya Alex, si Kuya Arnel ang pinakapilyo at maloko noon sa kanila. Mahilig itong mantrip kapag magkakasama silang magkakagrupo. Siya kasi ang pinaka-joker. Tuwang-tuwa naman dito ang nanay ko at tatay ko dahil magaling talagang magpatawa. Natapos ang Pasko at bagong taon. Pumasok ang taong 1997. Dahil sa palaging pagpupuyat nila, gawa nga ng nangangaroling sila sa gabi. Tapos kakanta pa sila sa simbahan kapag merong simbang gabi. Pare-parehong nag-a-adjust pa ang mga body clock nila. Nasanay kasi sila na nagpupuyat kaya hirap silang matulog sa gabi. At ang tanging ginagawa lang nila ay tumambay sa mga jeep at magkwentuhan. Isang gabi, lahat sila ay nagpasya ng umuwi sa kani-kanilang bahay. Ang naiwan na lang na nakatambay sa jeep noon ay si Kuya Arnel at ang isa pa nilang kasamahan sa choir. Doon sila naiwan at nagkwentuhan habang nagpapalipas ng oras. Kumakain si Kuya Arnel ng saging noon. Dahil nga mahilig itong mantrip, ang ginawa niya ay nag-abang siya ng dadaang sasakyan at hahagisan niya yon ng balat ng saging. Ilang minuto lang ang lumipas at may dumaan ngang sasakyan. Patawa-tawa pa si Kuya Arnel noon nung hinagisan niya ng balat ng saging ang sasakyan. Pagbato niya ay nagtago pa ito sa loob ng jeep. Huminto ang sasakyan. Bumaba yung nasa passenger seat. Tumingin-tingin ito sa paligid. At dahil hindi napigilan ni Kuya Arnel at ng kasama niya ang kalokohang ginawa niya, narinig itong tumatawa nung bumaba sa passenger seat. Naglakad ito papalapit ng jeep. At nung lumabas sa pagkakatago si Kuya Arnel at ang kasama nito, walang sabi-sabi, binaril niya si Kuya Arnel sa ulo. At yung kasama nito ay nakatalon palabas at tumakbo. Hindi na umabot si Kuya Arnel sa ospital. Sabog na ang kanang bahagi ng ulo nito. At ang saksing buhay dyan at ang nagkwento din sa amin ay si Kuya Kulot. Kitang-kita daw ni Kuya Kulot kung sino ang bumarel kay Kuya Arnel. At kilalang-kilala daw ito sa Bacood. Hindi ko na lang babanggitin yung pangalang sinabi ni Kuya Kulot. Medyo delikado kasi. Maimpluwensyang tao kasi to at hawak ng isang bigating sindikato. Pagkatapos ng insidenteng yon,
Gulat na gulat ang lahat ng mga kakilala niya. Kalat na din sa bakuod ang tsismisan kung sino yung bumaril. Pero kapag nalalaman nila kung sino, nagiging parang mga pipi sila dahil na rin sa takot. Ibinasura ng mga pulis ang kasong yon. Fast forward tayo. Taong 1998. Kasalukuyang ginagamot na ni Tito Jerry si Ate Ami. Dahil nga isa na siyang medium at bukas na ang kanyang third eye, kung ano-ano na ang nakikita nito. Isang gabi noong natutulog na si Kuya Melchor at Ate Ami, naalimpungatan si Ate Ami dahil meron siyang naririnig na tumatawag ng pangalan niya. Umupo ito at tumingin-tingin sa maliit na kwarto. Nang biglang parang tumigil daw ang hangin nun. At paglingon niya sa bintana, kitang-kita niya na merong lalaking sabog ang ulo. Luwa ang isang mata. Nakanganga ito at nagsasalita ng Ami. Ami. Tulungan mo ko. Tulungan mo ko. Dahil nga sanay na si Ate Ami na makakita ng kung ano-ano, tinitigan niya lang ito at pinakinggan kung ano pa yung mga sinasabi sa kanya. Hanggang sa bigla na lang daw itong nawala. Ginising ni Ate Ami si Kuya Melchor at kinuwento niya kung ano yung nakita niya. Ang sabi naman ni Kuya Melchor, baka naman namamalik mata lang daw siya. Bumalik silang dalawa sa pagkakatulog. Hanggang kinaumagahan, kinukulit pa rin ni Ate Ami si Kuya Melchor na sabihin kay Tito Jerry kung ano yung nakita niya. Kinausap ni Kuya Melchor si Tito Jerry. Umakyat naman agad si Tito Jerry para kausapin si Ate Ami. Tinanong ni Tito Jerry kung nagbanggit ba ito ng pangalan. Noong una, parang hindi pa gaano maalala ni Ate Ami yung pangalan. Hanggang sa sinabi ni Tito Jerry na, Arnel? Biglang nagulat si Ate Ami. At ang sabi niya ay, ayun nga. Paano mo nalaman, kuya? Nagulat din si Tito Jerry dahil si Arnel nga yung nagpakita sa kanya. Hindi matahimik ang kaluluwa nito at humihingi ng hustisya sa pagkamatay niya. Ang sinabi na lang ni Tito Jerry kay Ate Ami, wag na lang daw kaming makialam kung anuman ang sabihin sa kanya ni Arnel. Dahil tao daw ang may gawa ng pagkamatay niya. At wala yung kinalaman sa espiritual na gamutan nila. Kung sakali daw na makikita niya ulit yon at hihingi ng tulong, wag na lang daw niyang pansinin. Dahil maaari daw malagay sa panganib ang pamilya namin. Gaya nga ng sabi ko kanina, hawak ito ng malaking sindikato. Kaya minabuti namin na wag na lang makialam. Magmula nung gabing yon, gabi-gabi nang nakikita ni Ate Ami si Kuya Arnel. Pero hindi niya na ito pinapansin. Ayon pa kay Ate Ami, palutang-lutang lang daw ito sa labas ng bintana nila at sinisilip-silip siya. Kung kayo kaya ang nasa sitwasyon ni Ate Ami, kakayanin niyo ba ang mga nakikita niya? Kaya kung may kakilala kayong kayang magbukas ng third eye, pag-isipan ninyo itong mabuti. Mainam na meron kayong gabay na may alam pagdating dyan. Dahil pwedeng-pwede nitong sirain ang ulo ninyo o pagkamalang kayong baliw dahil sa mga nakikita ninyo.
Isiningit ko lang ang kwentong ito dahil may mga iilang kamag-anak din akong nag-request tungkol dito. Akala nyo ba si Kuya Arnel lang ang nakita ni Ate Ami? Manatili kayong nakaantabay para makilala nyo pa ang napakaraming elementong nakita niya sa bahay namin sa Bacood. In memory of Kuya Arnel. Rest in peace.